Pinoy Bus Driver TV. Oh, sino na eh? Okay, wala yung mga yung pusit. Kami ka pusit. Kaya sa one day na lang kay Summers sa Airno Highway. Dito 6 ng umaga, nasa Berlin pa. Dahil maulan, wala pa na lini. Dito wala pa rin. Hey! Paano pa tayo nakapusit? Dito 6 ng umaga. Ano ba kayo? Nagawa rin din ano? Para naman yung pusit. Balik tayo sa naman, balik tayo sa J.
Oo.
Sinaw-sinaw man. Ah, sinaw-sinaw. Lupit. Si Alice.
karila mo ah. Ha? Ay, akala ko siya. Isa ko dyan. Baka. Ay, ito nga eh. Ayan. Ito dyan. Sarap ba? Ito ngayon. Pero sa Juan, sa sentro. Oo. Ito dyan. Ay, kira na ba? Ayaw nga pala. No? Hindi na ganyan. Southbound.
lumaki yung tindahan niya. Ha? Lumaki yung tindahan niya nung tapos lockdown. Oo. Kaya yung sa akin eh. Gano'n. Dito lang, diyan ako minto, wag maiihi eh. Matilim. Oo. Nagbalik ka na, may tindahan. Yung sa akin. Tracking. Parang Oo yan. Dito.
Down we go. Good. So, fight. Down. Parang dyan na yan pagdaan namin eh. Pagdaan mo dyan, Pupunta namin doon kahapon. dyan na yan o. Oh. 23, parang dyan na yan. Ha? 23, dyan na yan. Ah, Pagdaan ko. Mag-isip pati. Kumagat sir. Papapagkas. Sige. Yan, mahirap daw sumunod sa mabagal, no? Ito, konti na matabi niyo. Down. Gaya tawid na niya dalawa. Bukbuk. Like, Kumada ba yung sir? hindi ko ba talagang tago? Hindi mo makita yung kaharap mo. Yan yung isa yung natama yung tingabo sa kabayo. Ito na ha. Okay, okay dyan. Parehas na sila mga bentawid. Mahirap na mag-invest. Okay lang yung trabaho naman kayo. Shoot lagi. Mamaya na tayo magkakupit. May babado na. Paawang pa rin palusan sila. Sumahat. Puturo. Pag ano, mabigat globo mo dyan, madulas. Oo. Kato yun. Kung medyo matulit-tulit yung ano. Yung sa buko na natin. Bibigyan din naman yan.
ganun yan. Sila ko sa lubong na. Iwas. Hindi ko pala natin. Yan ang kusina eh. Sabi ko, Mahirap na yung may nakaparada na ba? Nasundan mag-full stop. Saan ka mamimilit doon? sa ako talaga. Oh, baliktad yung ako. Nakupo sila yung ano, nakaw yun, no? Nakaw siguro, nakaw. Mga gulong. Ewan. Mga, Oo. So, ba? yung truck na yun, di ba? Oo. Buti dito, walang grupo rito, may mga acetylen, ano? Oo. Wala na lang ganyan. Issue na nila pag masamang panahon sa gabi. Kating Parang lusong pa kayo kung saan. Sunod lang tayo. Huwag ba edit? Kaya na si Alfredo. Si Paon. Pag nang mali ko yato. Balik ko. dito, pag ganyan ang ano. Tulad mo Tulad sa ito, ano, so, sa kung iba, no? Tapos, tayo nila boss, tayo nila. Ah. Opo. Sige, araw na eh.
Saan po kayo ba na magdaday? Dito mo? Dito? Ay mo. Ay mo. Si Carla. Kaso na yun. Si Carla ba? Si? Hindi din si Carla. Nakalagay sa sakro. Si Carla ba? Kaso na yun. Alam mo na si Carla? Yung nasa bag. Ha? Nasa bag. Oo, ito po gan. Hintay na niya ang Carla. Daw din dali si Carla. Ha? Sa siya inadali si Carla. Eh, dyan sa mga Tapos daw. Ano ba yung tawag mo yun? Kaya mahirap na Yung puti, ano, yung makapalang shin. magkabagnaw ka. Oo, yung puti nga. Oh, Sarap ang laman yan. sarap siya, ano, igisa mo na. Kumpay. Pero di rin basta-basta. Ano, noong karga kami 5. Mabuti na lang umikot ako kasi tingin ko pa, wala naman tumutulo doon nga tubig Oo. sa aircon ba, doon sa dulo. Oo. Ang goy, kay isang dangkal na lang ang Nakakalagot na. tanggal na yun. Ayan, ano. Hindi. Mga suliras. Doon sa ano, sa San Fernando, sus kung di naagapan. Kaya maubos mo talaga yun kung nakapasok dito sa ano. Oo. Kaya siyempre, rekta ng tako nun eh. Oo. Sus, yun akyat namin sa babaw yung mga malita sa bilang stable. Buti na lang talaga na umikot ako. Anak ko mayroon nun. Kailangan mo na. Sako. Ah, Kailangan mo na bukos. pila na yata nila. 7. Ah, 7. ah. Isang ano. Apo, na. Kailangan. Delia dati, may sasakyan yun. Minsan doon sa may ano. Kusik ng Pinoy.
Yun. Oo, pwede. Kasi kung mahuli siya, para gusto niya magkabuyo, buyo. Kaya gusto niya mauna para makabuyo siya. Kaya, kami yan eh. Wala na eh. Tama. Para makapag sa tapang linamang tungka. Ah, hindi ka muna. Eskwela. Sabi ko na kami kung yung boxer na yun, may naramdaman talaga yun. Kaya hindi niya matigil. Ang naramdaman nito yung ano eh, Marino, kailangan palitan yung lighting. Saka yung track adjuster, stick ka, kaya yung natin, wala na yung boxer. Kasi, gusto rin yun, yun ang gusto niya. Papalitan. Sabi ko, baka sa printer yung boxer ako. Checking eh. Ulit ito eh, no?
Santa Elena, Capodisto, sabay pala kami sa atin sa Taklama eh. Sa Taklama sila eh. Sino? Yan. Ano kung sabay na pala kami sa atin kagabi. Oo. Kahit sabihin mo, baka doon. Sabi nga, puto eh.
Meron lang mag-CR. Sagot lang mag-CR. Mag-ihi ba? Mag-ihi. Wala. Naa. Ay lang magkauwaw kay. Mas mawaw tao patayin ka niya. Di ba? Mas mawaw tao makahita niya. Tabungol. Sampai na. Pumasa. Ay, bumigay ka agad. Wala Magyan ka na pa na tao na. Bumigayan ko. Parang di na sila kumuha ng bus dito. No? Ah, yan ang Paris na yun. Wala nang bento dyan. Wala na. Dati dyan. Ako dati. Mag-CR dyan ha, mag-CR. Mag-CR na tayo, bawal tayo mag-almusal. Wala tayo sa timunan mag-almusal. Dito na tayo mahaw sa timunan. Ito yaman. Diba? Say,